Daw to sabi ni Ate Lily. Ang ganda oh. Parang ito 'di ba yung nandun ginagawa Tapos, sige. Ito daw. Intro. Ito yung saging. ito yung gabi. Oh, gabi. Ayan, so thank you so much for Ate Richelle and Kuya Jobert sa inyong pasalubong. Pagdala. Galing sa Kahit ya Diding. Kahit ya Diding na. Galing Sila kay nagdala. Ya Diding Kangyo Muloy. Ayan. So meron po tayong bison. Bison. Ayan. Ilang piraso. Meron din tayong Kamote. kamote. Ay, hindi to sa'yo. Dalawa na ako. Nakita ko dala-dala niya yan Sabi ko hindi yan mangga. Meron ding saging. Ilang Ayan. yun? Pero ito yung pinakamarami. Ayan. Kasi marami ang pinadala ni Tia Ang Diding. lalaki pa ng kamote. Ayan. Thank you so much for Ito pinadala ni Tia Diding. Tsahin. Tanim ni Tia Ate Diding. Ayan. Thank you so much for this. This is a sweet potato. Puti. Well, sa English is sweet Kamote. potato. Anong Sweet Tagalog potato. yan dito? Kamote. Kamote pa rin. Ayan. Tapos ito yung pinakamalaki. Ito? Gabi pa rin? Laman ng gabi. Gabi. Makati. Gabi. Ito yung gabi. Makati na. Yan yung Bison, malaki. tawag dito, ano din to eh, gabi din to eh. China yan. Bisol sa amin. Makati ito. Makati daw to. Sige, lutuin mo to tapos pakainin mo kung masabi niyang kati. Hindi mo ba ito natikman? Alam ko yan. Makati daw eh. Ano namin ganyan Hindi Oh, masarap to, lalo na ba't nasabi mong Makati? gata. Makati yan. Makati. Lagyan mo to ng gata. Hindi to Makati. Tanim. Yan yung pinaka. Tanim ng nanay ko to. Yan, ito yung pinakapuno. Tapos yung galamay niya, yung yan oh. Galamay. Hindi ate, iba ang galamay nito. Iba ang galamay nito. Ito, gabi lang talaga. Kasi pag masabi mong galamay, malaki ang ano dito yung pag natanggal to, Yung malaki. nanay niya, iba yun. May ganito Iba yun. nanay din siya. Ito yung anak Ito yung ginagawang ano ba yun? Laing na gabi. Ito yun. Hindi. Ayaw talaga maniwala niya Hindi Tili. yan ang gabi. Ayaw talaga maniwala niya Tili. Oh. Oy, iba yung ginagawang laing. Oo. Hindi yan laing. Hindi na. Hindi ko nga din. Makati daw. Mabuti dapat pala dinala ko yung may ano may da. Hindi meron Biga, yun. yun Kaya Makati yung biga. ang tangkay niya. Ang tangkay nito, ito yung ano, Ito yung ginagawang tangkay nito, laing. Ito yung ginagawang laing. Gusto nyo hindi iba yung laing. Kasi sabi ni Ate Lily, ito daw, ito yung anak. Oh, di ba? Ito daw. Hindi naman iba to, ibang kulay. Doon kaya karumit yung mga ganyan. Yung mga Hindi iba kahit si Nanay Roming ipapakita ito sa kanya, hindi niya masabing ano to. Oo. Iba to. Gabi tawag Kasi sa pag amin. ito ate, puti yung nanay nito. Nanay nito puti. Puti. Oh, ito pula oh. Nagkaguluhan na dahil dito. Bisaya sa kan. Kuha ka na ng bigas, magduldog tayo, duldog. Ano ba yung tawag dito? Oh, duldog kasi may ano. Ang bilo-bilo. Oh, hindi. Sarap to gawin bilo-bilo. Ayaw ko ng bilo-bilo, gusto ko yung buong bigas. Lugaw. Mm, Lugaw. Hindi to yung nanay niya ate, iba to. Oo nga. Yan yung ano, nandun green ang malalaki. Maraming klase kasi dito Yung eh. parang ganun. no? Meron tong oh, ano, meron. dilaw. Yung Yung maraming parang nandun sa halaman. may May puti, puti. din na gabi. Malalaki ng laman. Yung may laman ate, ito yun. Ano yun? Puti lang talaga yung ano nito nanay. Meron din palang pula. Meron din palang pula na Meron bisibisol. tapol tawag sa atin tapal. tapol. Tapulan, iwan daw eh. Ito dahil yung nanay nito. Oy, hindi! Iba yan. Galamay niya yan. Hindi galamay. Hindi niya to anak. Kasi ang galamay niya nito ate, parang yung ugat lang ng kahoy. Ganun lang. Ay, hindi yan. Sa tubig, ano? Hindi. Oo nga. Oh, ito yung sa galamay tubig. niya. Ito yung sa Oo tubig. nga. Sa tubig lang to siya ate. Yung galamay niya, yung parang ano, tali. Oh, yung parang tali ito. Yan. Hindi ito yung galamay niya. Ayun, nandun sa tina room. Oh, ang galamay niyan to parang tali. Makati na. Makati na. Ayaw maniwala ni Ate Lily, Makati daw to yan. Si Ate Lily, ayaw maniwala na Makati, na hindi daw to Makati. Merong iba ate na yung ginugulay yung ginagawang laing, yan yung Makati. Pero ito, hindi ito. Yung ano Makati dito, daw eh. tangkay nito, ito yung ginugulay, ginagawang laing.
Hindi. Yung tangkay iba nito. Iba yung ginagawang laing na tangkay. Sa amin, Mapino ang mapino ang tangkay niya yan eh, ang laing. Tapos